So guys, pakita ko sa inyo yung ingredients niya. Pasas, luya, bell pepper, sibuyas, carrots, and bawang, asukal. Tapos yan, yung suka, may royal pa. Yan lang binili ko. Tapos paminta. Tuloy na lang na. Balatan na natin itong mga ingredients niya. Unahin muna natin itong sibuyas.
Maglagay na tayo ng suka sa Patulong na kay ating kaserola. Sige, pakulo mo. Pakukuluan natin. Lagay na natin guys yung asukal. Lahating kilo. Ginamit namin dito kulay pulang sugar. Brown sugar. sana talong na lang bilhin Natin ng pasas. Yan guys, sasalin na. Ano yun? Bango na. Ano yun?